to sa kuan kanali ang report ni Idol Tweety dahil maaritas to mga interviews kay das Idol Tweety ron sa Talisay City ato kumustahon may gala kay nadakpa na numdo mo sa katong usa ka caretaker mga kagilaan taga Sambuanga ni nga nag caregiver diri sa may dakbayan sa Talisay, particularly diri sa may Kansuhong area mga sukit tigpaminaw. Ang iyang gibantayan kining retired police. Unya ang problema mga kagilaan kining babayhana mao taon ni nya iyang mga anak kanunay niyang gina-text dito. Grabe ni sa mo communicate every day mo communicate gyud natingala silang mga anak ngano naman mo communicate ilang mama. Mo na ilang gisusi mga sukit tigpaminaw nya pag adto na sa employer dili man mo cooperate og klaro. So karon mo tong nahilom ta kadali sa ako nagingon tumilabay nga mga adlaw sige lang og nahilom is DYHP para mo ipasalig. Niingon ko rest assured nga dili na mo undangan ni. Among gina-follow up ni kinaliman ka mahigala ang kini ni ang dunay nakita nga ulo sa babae mga kagalaan mauban ning babayhana. So gipa-DNA. So while nag-DNA mga kagalaan dugay-dugay pa man na gawas nga result hilom sa ta. Pero sige ming ga-follow up sa DYHP mga sukid tigpaminaw. Hantod nga ni anagyod digawas ang DNA result mao gyud katong ulo mga kagalaan nga nakita sa pikas kalsada mao gyud. So mo na gi klaro sa mga pulis o gi search sa mga pulis ang panimay dito. Unya nadakpan na kini karon mahigala ning maong suspect mga sukit tigpaminaw. Atong tagag pagtagad sa mahigala I hope nga ang atong kapulisan ni follow sa sakto nga procedure sa gyud aron nga di maka-eskapo ning maong suspect. Dastong linya ron sa Idol Tweety. Atong tagag pagtagad mahigala una. Atong kumustahon dito sa Talisay City Police Station kay tuwa dito mahigala ang suspect og unsa pay dugang mga impormasyon nga nakuha ni Idol Tweety. Niini in taon mahigala ang ulo nga dito na nakitaan sa may basurahan nga area sa may sitio Kimba, Dawis Road, Barangay Kansuhong, Talisay, mga sukit tigpaminaw. Nahinumdum mo sa report na ni Kasaman Jane Gallardo dito to na-assign si Kasaman Jane sa crime scene. Kung hinumdum mo July 11, 2026 si Jane mo na-assign diri sa kwan kana na ang basurahan. Ito ang ulo nya si Pulaw ro may tigipadto sa balay sa kinina niyang gitrabahuan. Ugo niya si kasamang Idol Tweety dito sa police station. Mo na atong balikan karon sa Idol Tweety sa dugang report. Yes, Idol Tweety, kumusta diha? DYHP Tata RMN Report. Yes, Attorney Rufil, atog yung gihansin sa may Talisay City Police Station. Aron nun tato ang makahinabi si Police Lieutenant Colonel humubuno sayon aron na to ang mahibawan kung unsa na ang latest update kabahin na ni nga maong panghitabo dinhi sa Talisay City kay medyo dako-dako ra bag yun ni Attorney Rufil ug atuag yun ning gisundan ang kini nga maong panghitabo pod Attorney Rufil. Kagahapon adlaw Attorney Rufil gikumpirmara ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas lakip na ni Police Lieutenant Colonel humubuno sayon nga ilahan na nga nadakpan o ganaan na sa ilang kustodiya ang kining gitumbok nga suspect aning tungod ay aning kabahin ning napalgan nga ulo dinhi sa may Talisay City Attorney Rufil o ilahad yung kumpirma ra Attorney Rufil nga ang katong missing nga si Pilar Basilio o ang kining napalgan nga ulo Attorney Rufil kay usa nga mo natumbok ni Attorney Rufil human ni gawas ang resulta sa DNA nga gipabuhat po sa Talisay City Police hinungdan nga mao gyud nagtudlo po ni Renier Romel Albulario Rojas katong kung kinumduman po sa tuwa pong interview Attorney Rufil kauban sila Rajuman Paul Lauro katong pag-umangkon sa amo ni Pilar Basilio Attorney Rufil. Sige gitumbok Attorney Rufil human ibawan sa Talisay City Police nga kaning usara ni ang kining maong babae nga missing og katong napalgan nga ulo Attorney Rufil kay may pagawas dayon sila og search warrant ang kaning kapulisan nga giluwatan sa korte na ang kining mong suspect mo nang nadakpan dayon pud ni siya Attorney Rufil ni atulas sa pag-serve sa kining maong warrant adunay mga nasakmit nga kontrabando sama sa armas, drogas ang ato mga kapulisan gikan mismo sa balay ani nga maong suspect niya subay sa investigasyon sa kapulisan nasairan po Attorney Rufil nga aduna di ay kini laing kaso nga atubangon unta kani si Renier Romel Albulario Rojas dinhi sa Zamboanga Police Provincial Office nga kasong murder Attorney Rufil. So kining balikan to tweets kining umangkon no na interview man nato ni. Hasta tong anak, ang ako pangutana ni kanila bang usa or apil tong anak? Mo ni dakong question.
kanang investigasyon kabahin po ana Attorney Rufil kalambigitan na sa pamilya po daning amo Pilar Attorney Rufil usa po na giimbestigaran karon sa ato ang mga kapulisan, pero ang primary suspect nila hang gitumbo karon na Attorney Rufil ana silang kustodiya kay mao ni si Renier Romela Albulario Rojas katong pag-umangkon. Nya sa pagkakaroon dako kayong pangutan natin ni Rufil kung asa naman ang uban pong parte sa kalawasan ani po ni Pilar Basilio mo nang tuwag yung anhi ang Talisay City Police Office aron po atong hibawon kung unsa na ang kining ilahang investigasyon kabahin ani lakip na sa kining parte sa kalawasan ani nga maong missing person Attorney Rufil apan sa tuang pag-anhi o paghuwata na maghihapon ta diri karon Attorney Rufil kay anaadi ay sa seminar si Police Lieutenant Colonel Humubono sayon Attorney Rufil. Muna Okay. nga wala ta kapangutan na sa iya. Bak ato klarohon idol tweeting nga kini si Renier Rojas, Albulario Rojas, dunay kasong murder sa dinhi sa Zamboanga. Sa Zamboanga, oo. Ilahang nasayran Attorney Rufil atol sa ilaha pong pag-imbestigar ani nga maong tawhan Attorney Rufil nga kanang naa din ni siya kasong murder ug doon na pagani usab sa napa sila lain nga mga nasayran kabahin po ni pagkatawa ani ni Roniel Attorney Rufil apan wala pa nila gipagawas. Ato man Karon na interview tumilabay nga kwan. Okay, sige. Sige, So, Twitch. for Attorney Rufil, oo, maupan na ito na kwadri sa Talisay City. Ato na lang pong gihuwat kay basin pod karong taod-taod. Mahuman na po ni ang seminar nga tambungan ni Police Lieutenant Colonel Humubono sayon para tuwag yung makahinabi face to face pod kini si Police Lieutenant Colonel sayon ato yung Filarato may bawan basin na di ay latest update kabahin pod ani pong mga parte sa lawas pod ani ni Pilar Basilio Attorney Rufil. Okay. So far, Attorney Rufil, mo na ito nakuha diri sa Talisay City Police Office. Kauban na ito sa itong Arman Patrol of Speed Pilot Radyoman George Sikuya. Kini yung Idol 3 sa ayat 93.9 of DYHP. Arman, Sibutatak R. Amen. Salamat idol tweeting sa mga report gikan sa Talisay Police Station Mahigala. Atong na-confirm to na detain na mga kagalaan. Naman ti picture to names. Ipakita ko itong picture to names sa interview man na to ni. Kini mo ay suspect mga kagalaan. Katong umangkon no ni kini ni ang sa ila mga higalang kuan dito katong gicaregiveran mahigala. Caregiver Carmencita Rojas Abarquez mo ni ang kadana ang retired police sa mo'y caregiver mga sukit tig paminaw o niya nani sa may barangay San Isidro Talisay. So ang umangkon katong ato ni interview namatay mga pictures names. Kan interview man to ni ang umangkon ug ang anak. Na interview man to na. O kini mo ni. Mo ni ang primary suspect do na day po'y kaso ni mga higala sa Zamboanga nga murder. Ang akong pangutana kanira ba? O ba to'y labot tong anak? Nga to sa na interview mga higala mo ba to'y tinubagan og lahi pag tinubagan ha? Mo na nga to ni tagapagtagad karon. Now, sa di pa tama to sa unahan, ato sa check may higala ang anak in town sa caregiver nga kato si Pilar Basilio mga sukitig paminaw, ang iyang anak in town mga higala nga si Kaid Tupas. Ato na ning na hinabi mga higala pero na interview ni Idol Tweety unya ato po ni na hinabi off air kaya ato ni mahigalang gina-follow up ang iyang kaso. So muna nga akong gitawgan karon balik mga sukitig paminaw si Kaid Tupas ang anak ni sa caregiver nga si Pilar Basilio. Dastulin niya karon live mga higala gikan sa Zamboanga ni Manis. Ato nga pagtagad mga kagalaan nining mga orasa mga sukitig paminaw. Lahat ng tanong, straight to the point. Hello Kaid, Tupas may buntag live taron sa DYHP RMN Cebu ug IFM. Hello Kaid, good morning Kaid. Attorney Rufil Banyok ni. Okay, nana Kaid. Yes, makabati ra ka nako Kaid. Sige. Kaid, makabati ra ka nako. Makadungog ka nako. Apo, attorney. Okay. So Attorney Rufil Banyok ni sa DYHP ug IFM. Ako tong nag-istorya nimo, nanawag nag-istorya ta off air nga ako kang giinan nga amo nang gi-follow up nimo kaso ay kabalaka. Ako to ang nanawag nimo. Oo. Apo, attorney. Okay. So karon at least niya na, no? Ang nagawas ng DNA og naklaro nga kadto daay gyud in taon ang imong mama, among condolence masubo Kaid nining hitabo aron. Na-confirm gyud nga kadto daay ang ulo mao gyud ito imong mama. Unsa may plano ninyo inyong kuhaon? Attorney? Unsa may plano ninyo karon inyong kuhaon to katong ulo sa imong mama?
Attorney, gusto kasi namin, attorney, yung kompleto, attorney ba, kung pati yung katawan, attorney. Oo. So sa ngayon ang ulo lang nasa funeral parlor ngayon, no? Opo. Okay. So sige. So nakauwi na kayo diyan sa Zamboanga dahil yung nag-una tayong nag-usap diri man ka sa Cebu pa, but you did not tell me your location for security purposes, no? But sa ngayon nakauwi ka na sa Zamboanga? Hindi pa, attorney, nandito pa rin kami, attorney, sa Cebu. Okay, sige, sige, at least, no, kay na istorya nako off-air ka, na istorya po nako, gi-follow up na mo ang mayor sa Talisay off-air sad o ang kapulisan, niya nagpaabot may at least karon niya igawas na gyud. So, kahit naka-execute na mag-affidavit para sa kaso? Opo, attorney. Okay, so at least ang atong mga pulis sa Talisay, maayo kayo ang ilang pagtabang po ninyo sa pamilya. Opo, attorney, wala akong masabi sa Police Talisay. Oo, okay, so ito pasalamatan ang pulis sa Talisay. Hasta sa? At saka kay Mayor Samsam, attorney. Okay, so initabang sa pag-follow up ni mong kaso, natabang nga madali ang kininang DNA. So at least na solve na to ning maong kaso karon. Now, kahit kinini ang satisfied mo okay kana na ang nga kining maong suspect ron si Riner Rojas mao ni ang nagpatay sa imong mama or na pa mo dugang pagduda nga nitabang? Attorney, Oo. pwede po, Tagalog, kasi hindi ko talaga maintindihan. Okay, sige. Sige. So okay, ngayon itong suspect, kumbinsido kayo na ito ang talagang gumawa sa krimen or mayroon pa kayong duda na mayroon pang tumulong sa kanya at the time of the incident? Attorney, duda ko talaga, attorney, may kasama pa yan, may kasabwat pa yan. Oo, okay. So, kumbinsido kayo na ito ang suspect, itong si Rene Rojas, yung pamangkin ng Carmencita Rojas, yung matanda na yung mama mo ang caregiver, pero duda kayo na mayroong kasama siya sa paggawa ng krimen? Opo, attorney, duda talaga ako, attorney, malakas yung guns ko na hindi yun mag-isa. Oo, okay. In fact, kung balikan natin yung insidente, yung pangyayari, dahil nakita yung ina ninyo, nag-caregiver dito sa Cebu, pero palaging nag-chat sa inyo everyday, no? Opo, attorney. Everyday, tapos nagtaka na lang kayo na hindi na naka-chat sa inyo. Opo, attorney. Maano pa, ma-recall mo pa yung mga pizza na yan? Yung last time na nag-chat yung mama mo? Opo, attorney. Nung July 4, attorney, chatting pa kami 6 to 7. 6 to 7 in the evening, nag-chat-chat pa? AM, attorney. AM. Opo. Tapos yun na lang ang last nga chat ninyo, no? Hindi, attorney. Yung 6 to 7, nagpapabili siya ng biskwit sa amin. Okay. Tapos, nag-reply siya sa akin. Nag-chat ako back. Sabi niya sa akin, "Nak, bili biskwit." Tapos, sabi ko, "Para ano, ma? Ganyan-ganyan." Tapos, nag-reply siya sa akin, attorney, si mama, attorney, nung 10:47 na. 10:47 na. Nung Opo. July 4. Opo. Okay, so Saturday yon. Yun na, Opo, yun na attorney. ang last na communication ninyo ng inyong ina. Yun na ang last. Opo, attorney. Tapos nagtaka na kayo dahil sa buong araw wala nang chat sa kanya na dapat mayroon pa mga follow-up chat based sa inyong, mayroon talaga. So nagtaka ka na, yung araw na yun pa lang, nagtaka ka na bakit anong nangyari? Bakit hindi na nagka-chat yung mama mo? Opo, attorney, kasi hindi talaga yung ganun si mama, attorney. Kasi dapat kung attorney, magtawag yun, Oo. mag-chat. Hindi na talaga, attorney, as in, wala na talaga. Oo, okay. So, July 4, tapos pagka July 5, wala nang chat, July 6, hanggang naka-decide kayo na magpunta dito sa Cebu. Opo, attorney. Anong pitsa yon nga naka-decide na kayo na magpunta na dito sa Cebu? Nung attorney, kasi attorney, nung 5, 6, 7, bagyo man sa Zamboanga, attorney. Therefore, July 8, yung may araw na, pumunta na kami sa sister-in-law. Tapos, doon namin nalaman, attorney, na
hindi na pala umuwi si mama dito daw sa bahay nila dito sa Cebu. Mm. Kaya attorney, nung 9 and 10, sinabi namin, ma'am, okay lang po ba na mag-provide kayo sa amin ng pamasahe at saka ng kahit pagkain? Sabi ng sister-in-law niya, binigyan kami ng attorney ng yung 1 month sweldo ni mama. Mm. Tapos, kaya, nung July 11 attorney, nandun na kami sa bus terminal. Yun na, may tumawag sa amin na anak ba to ng missing caregiver? Sabi ko, opo. Sabi niya, Dong, may nakita kasing pugot na ulo sa kabilang barangay lang sa nag-work ang mama mo. Kaya attorney, pumunta kami dito nung July 11. Okay. Opo. So, yung natingnan ninyo yung pugot na ulo, hindi pa kayo makakonfirm na nanay mo yon, kaya pina-undergo ng DNA test, no? Opo, attorney. Oo, okay. So, yun ang nangyari. Now, yung nalaman ninyo na parang nagtaka na kayo, anong ibig sabihin mo ng sister-in-law na pinuntahan ninyo sa Zamboanga ito? Opo, attorney. Sa Zamboanga, attorney. Sister-in-law, sino ito? Bakit sister-in-law? Sister-in-law ni Ma'am Carmencita, attorney. Okay. So, yun ang pinuntahan ninyo sa Zamboanga. Opo, attorney. Kapitbahay ninyo yon? Hindi, attorney. Ang mga siguro sa bahay namin, papuntang bahay ng sister-in-law, attorney, mga 1 hour ang biyahe. Okay, so kaya pinuntahan ninyo dahil nagtaka kayo hindi na nakontak yung mama mo. Opo, attorney. Okay. Okay naman yung sister-in-law, walang problema yon, no? Wala problema sa sister-in-law niya, attorney. Oo. Okay. So, in fact, doon kayo naghingi ng pamasahe sa sister-in-law? Opo, sinabi kasi namin, attorney, na yung pwede nyo ba kami i-provide ng pamasahe dito tsaka pagkain. Kaya sinabi nila, ibigay na lang daw nila yung 1 month sweldo ni mama. Kaya yun yung ginamit namin, attorney. Oo. In fact, yung sister-in-law, dahil may taga-Zamboanga kayo, taga-Zamboanga yung mama mo, yun si Carmencita, taga-Zamboanga din, no? Yun ang connect. Yun ang connect. Bakit nakapunta si mama ninyo, si Pilar, dito sa Cebu, dahil sa connect ninyo dyan sa Zamboanga. Attorney, about dyan, attorney, dahil yung si Ma'am Carmencita, attorney, may kaibigan siyang retired din na police. Yung kaibigan niya nag-refer kay Ma'am Carmencita. Oo. Kaya naging caregiver siya. Opo, attorney. Okay. Anyway, ngayon nandito naman yun yung suspect nandiyan na sa Talisay City Police Station, pero mayroon pa kayong duda na mayroong kasama ito na-execute yung affidavit ninyo na nalagay ba doon, pwedeng banggitin, pwedeng hindi din na nalagay doon na kayo ay nagduda na hindi lang isa ang gumawa? Wala, attorney. Okay, dahil baka yung isa na lang, baka yun ang isa na lang ang impulso ng pulis. Sinabihan man nyo yung pulis nga, sir, hindi pa kami satisfied na isa lang. Dapat ma-check yung ano. Opo, attorney. Sinabihan namin, attorney. Tapos yung sa mga resulta ng DNA, baka ma-check din kung baka mayroon pang ibang ano doon. O mga fingerprints ba siguro, baka makuha yung mga ebidensya na nagpatunay na hindi lang isa ang gumawa sa krimen. Yung ng attorney, yung nakuha namin na DNA test, attorney, yung sa positive talaga ng swab, attorney, yung sa ulo at saka sa akin. Okay. So pagpunta ninyo dito sa Cebu, nagpunta kayo kay Carmencita sa bahay nila. Hindi sila cooperative sa inyo, no? Opo, attorney. Hindi, attorney. Yung sino naabutan mo doon sa bahay ni Carmencita, yung nagpunta kayo? Nung July 11, attorney, pagbaba namin sa eroplano, dumiretso kami sa police station sa Talisay. Tapos pumunta kami sa bahay ni Ma'am Carmencita pero tinanong muna namin yung barangay hall ng San Isidro para sabihin sa amin na yung exact talaga na saan banda yung bahay ni Ma'am Carmencita. Tapos yung pumunta kami ng gabi, attorney, mga 9 or 10, may open lang yung bintana, open lang yung pinto, may ilaw, pero walang sumasagot. Tapos
nung July 12, nung Sunday na, sabi ko, sabi namin, sabi ng police, punta ulit sa sa bahay ni Ma'am Carmencita para kunin na namin yung gamit ni Mama Attorney. Mm. Doon na attorney nag-usap-usap man kami doon attorney. Yung nga si RR kinausap ko pa yun, yung Mm. suspect. Mm. Kinausap ko pa yun, sabi ko, "San si Mama?" Sabi niya, hindi niya daw alam. Umalis lang daw nang hindi nagpapaalam. Sabi ko, "Pang imposible din, sir." Sabi Mm. niya, "Ewan lang, ganyan lang attorney. Parang wala lang ba?" Mm. Yung anak ni Carmencita, yung isa, ano ba pangalan yon? Yung isang lalaki? Si Sir Onion? Oo, yun. Nandyan ba siya? Opo. Nabutan mo? Opo, kinausap din namin yun si Sir Onion. Sabi niya, kasi bago lang daw siya umuwi, bumalik dito sa Cebu. Oo. Galing daw siya ng Zamboanga. Opo, kasi nung nalaman niya na nawawala si Mama, agad-agad daw siya bumalik dito sa Cebu. Mm. Naniniwala ka ba sa sinabi niya? Hindi ako sure attorney kung parang kung may ebidensya siya na kasi attorney may ticket man yan. Kung Yeah. may papakita niya sa akin yung ticket niya na galing talaga sa Zamboanga, maniniwala ko sa kanya. Pero yung doon pa kayo sa Zamboanga, pinuntahan ninyong sister-in-law, hindi naman na-mention ng sister-in-law na si Union ay nandyan pa sa Zamboanga. Wala, hindi din attorney. So, ibig sabihin, possible na wala siya doon sa Zamboanga dahil hindi man siya na-mention ng sister-in-law. Opo attorney. Oh. Possible na ano lang yun, gawa-gawa lang yung sinabi niya na wala siya dyan, parang alibay lang na wala siya dyan during the time na nangyari ang krimen. Posible, Opo, attorney. possible, oh. Basta may pakita niya lang sa akin attorney, sa atin, na may ticket siya na bus ticket or yung barko. May pakita niya sa atin attorney na may ticket siya. Maniniwala ko attorney na nandun siya sa Zamboanga. Mm-mm. Pero so far sa ngayon wala pa na ipakita, tapos yung sister-in-law na pinuntahan ninyo wala namang na-mention na nandito si Union sa Zamboanga. Opo. So wala talagang na-mention na Union doon, yung nandiyan pa kayo sa Zamboanga. Wala attorney. Oo. Okay. So pagdating yung nandyan pa kayo sa Zamboanga, nag-post kayo, sinong kasama mo? Ilan kayo nagpunta dito sa Cebu? Dalawa attorney. Ikaw at sino pa? Yung asawa ng kuya ko attorney. Okay, so dalawa kayo nagpunta dito sa Cebu. So, yung Opo. tinawagan kayo na may isang babaeng pinugutan ng ulo, nandyan pa kayo sa Zamboanga at that time? Opo, nandun pa kami sa Zamboanga attorney. Nandun pa kami sa bus terminal. Sa bus terminal pa lang. Opo. So, ano ang na-feel mo? Yung tinawagan kayo na may yung mama ninyo hindi na nag-communicate, tapos may tumawag na mayroong pinugutan ng ulo dito, baka ito ang mama mo. Umiyak na talaga ako doon pa lang sa terminal attorney, sinabihan pa lang na may babae daw na pugot yung pinutulan ng ulo tapos tinapon lang sa kabilang barangay. Umiyak ako attorney, tapos sabi ng kuya ko attorney, wag kang umiyak kasi hindi pa sure kasi kilala natin si Mama, malakas yun si Mama, hindi papayag na ganun ang gagawin sa kanyang ganyan yung pugutan talaga ng ulo. Kaya nagpakastong ako attorney para makapunta dito din. So pagdating nyo dito sa Cebu, unan yung pinuntahan ang Talisay City Police Station. Doon kayo diretso. Opo attorney. Tapos yung July 11 kayo nakarating, no? Sa Cebu? Opo attorney. Diyan, July 11 na yan, sa morning, yun ang nakuha naming report na mayroong babae na pinugutan ang ulo din. So, nung nandiyon kayo sa police station, ang nangyari, hindi kayo nagpunta agad-agad doon sa bahay ni Carmencita dahil hindi nyo alam yung bahay, no? Opo. So, at least sinamahan kayo ng mga pulis na nagpunta doon sa bahay ni Carmencita. Opo attorney. Sinamaan talaga kami. Gabi na yon ng July 11. Opo. Okay, dahil sabi mo, open lang yung mga bintana, open lang yung pero walang sumasagot. Opo, walang sumasagot attorney. So, you decided to withdraw doon sa area dahil wala namang sumasagot. Opo attorney. At gabi na yon, no? Mga anong oras yon? Mga 10 na attorney, tapos baka ma-disturbo namin yung mga kapitbahay din attorney. Okay.
So yung kasama ninyo mga pulis at taga-barangay, hindi pa kasama ninyo yung July 11 sa gabi, yung Sabado sa gabi. Kasama, attorney, kasi sila din yung nagturo sa amin saan talaga yung bahay ni Ma'am Carmencita. Okay, so nagka-decide kayo na babalik na lang in the following day dahil wala namang sumasagot. Opo. So ibig sabihin si Carmencita hindi sumagot, pati yun si Riner Rojas hindi din sumagot na nandyan man siya sa bahay. Hindi, attorney. Wala. So parang walang tao ang bahay. Opo, walang tao. So July 11, so ibig sabihin July 12, Sunday yun, anong oras nagpunta kayo sa bahay again? Morning, attorney, mga 9 a.m. Okay, kasama pa rin ninyo ang mga pulis at saka yung mga taga-barangay. Opo. Pag dating ninyo doon na si Carmencita, may tao na. May dumating na si Sir Onion, attorney. Siya nagbukas sa amin. Okay. So nakapasok kayo doon sa bahay, kinuha ninyo yung mga gamit ng mama mo. Opo, attorney. Okay. So anong mga gamit na naiwan niya doon? Mga marami? Mga damit, attorney, mga yung hygienes. Pero kulang-kulang, attorney, yung mga gamit ni mama. So ibig sabihin kung hindi talaga kung buhay yung mama ninyo, hindi intensyon na dahil iniwan man yung mga gamit, ibig sabihin bumalik talaga yung mama niyo doon kung walang pangyayari. Dahil Oo. So at that time nakuha na ninyo yung mga gamit ng mama mo. Opo, attorney. Nung July 12, nakuha na namin yung gamit. Ayaw pa ibigay. Oo. Buti na lang kasama niyo mga pulis doon at tapos na nabigay talaga nila yung mga gamit. Opo, kinausap lang namin ng maayos si Ma'am Carmencita kasi sabi namin, wala naman dito si mama, ma'am. Kunin na lang namin yung mga gamit. So, yung pagkuha ng mga DNA specimen, kailan yon? Nung July 11, attorney. Okay, so at least Sabi. Oo. So naghintay tayo, no? Kaya tinawagan kita off air yun, nag-usap tayo. Sige lang, follow up namin ang kaso until such time na natin na makalabas na yung resulta ng DNA. At least naghintay-hintay lang tayo. Hanggang ngayon na nandyan na. So, kailan mayroon na bang formal case talaga na isampa? Meron na daw, attorney. Yung update ng mga pulis namin, meron na daw silang nasampa. Okay, anong sabi ng mga pulis? Kailangan pa nilang hanapin kung baka mayroon pang kasama dahil kayo mismo hindi kumbinsido. Pati ako, parang mayroon akong duda din na hindi yun magawa ng isang tao lang. Opo, attorney. Nagakuan man din yung mga pulis, attorney, na baka may kasama pa yan. Nag-follow up din sila, nag-investigate talaga sila. Oo, baka may kasama. Opo. Oo. Okay, sige, Kaid, no? Mag-ano lang kami sa inyo, we will just keep in touch with you para ma-follow up natin itong kaso na ito. Opo, attorney. Sige, salamat Kaid sa panahon na nabigay ninyo sa amin dito sa DYHP at IFM. Thank you, Attorney Rupil. Okay, mayong buntag. Salamat. Opo, thank you. RMN exclusive. Moto may gala si Kaid mga kigalaan, no? Ang Kaid Tupas, ang anak mga higala sa caregiver. Ato pa na yung dugangan o dugang pa mga hisgutanan mahigala pero sige lang, moto kung ingon ninyo, ilang mo kabalakan, hilom ko, kumusturya on air but sige ko og follow up off air. Na may mga panahon nga wala na mo dad on air kay para makuan lang, no? Inahinay lang mahigalag para di po magkabantay, no? Ang katotoang suspect mga sugiti paminaw. So to nakuha gyud nila. Kay yaw-yaw ta sa on air, makabantay sila day. Ana mo gi-follow up ang DNA ha. Kami sige magtawag dito nga ayo dalian ninyo ng DNA. Yep, tawag naman sa ta astang sige ta follow up sige mig istorya adto sa off air. Hasta si Mayor Samsam Gulyas ako sang gitawagan nga Mayor ato ni tabangan. Ha?